What's up guys? It's cooking time na naman by Jepongs TV. Meron na naman tayong bagong recipe na lulutuin. Tara, alamin na natin ang mga ingredients. Ang mga kailangan natin: bawang, sibuyas, kamatis, bell pepper, suka, at ginisang bagoong, at saka pork belly or liempo. Simulan na natin magpainit ng mantika at tayo ay magigisa na ng bawang at sibuyas. Okay ng bawang at sibuyas, pwede na ilagay ang ating kamatis. Yan, pag okay na ang ating kamatis, pwede na natin ilagay ang ating liempo. After natin ilagay yung liempo, antayin lang natin siya magmantika. Ayan na, after 7 minutes, nagmamantika na siya. Pwede na tayo maglagay ng 1 cup of water. Isunod na natin ang ating bagoong. Ang ginawa ko dito, tansya-tansya lang kasi ginisa na naman yung bagoong, may lasa na. Kaya saktuhan lang talaga ang lagay natin. Then after nyan, pwede na tayong maglagay ng ating suka. Pagkalagay natin ng suka, huwag muna natin siyang haluin. After 2 minutes, pwede na natin lagay ang ating bell pepper. Kita nyo naman guys, luto na siya. Pwede na siyang kainin. Ready to serve na rin. At ayan, tapos na ang ating pork binagoongan. Kainan na. At ito na ang ating finished product na pork binagoongan. At dyan nagtatapos ang ating cooking lesson. Maraming salamat sa inyo guys. Isang like and subscribe naman dyan. At syempre ring the bell button para updated ka sa mga ilalabas natin videos.